Sa video natin ito mga boss, pag-usapan naman natin kung paano yung paggawa ng wall, doors, and windows. No? Bibigyan ko kayo ng idea no? Kung paano gumawa. No? So, ang gagawin natin, gagawa muna tayo ng guideline. No? Halimbawa, 10 meters, tapos 8.5 meters, 6 meters, 1.5 meters, tapos 4, then close. No? Kailangan bago gumawa ng wall, gagawa muna ng guideline, no? Tapos 3 meters. Ito yung ginawa natin ito nung previous video, itong guide na ito, no? Sa mga nanood sa mga video na, no? Nung previous video, ginawa na natin ito dun sa practice number 1 natin, no? Tapos may 1.8 meters dito. Tapos ititrim para maputol, no, yung mga hindi gustong line, no? So, after nito, pwede na tayong gumawa ng wall naman, no? Pero lagyan muna pala natin ng dimension. Current layer tayo sa dimension. Tapos sa QD tayo, no? Na-discuss ko naman yung quick dimension mga boss, no? Sa mga previous video natin, diniscuss ko ito yung quick dimension na ito, step by step, no? Para mabilis yung pag-dimension. After nito, gagawa tayo ng wall bago natin gawin yung doors at saka windows, no? Yung pinto at saka mga bintana, no? Bibigyan ko lang kayo ng idea, no? Kung paano gumawa, no? Kasi itong paggawa ng doors and windows na ito, kanya-kanya technique ito every CAD operator, no? Pero itong knowledge ko, i-share ko sa inyo, no? Ngayon, ang susunod pagkatapos nitong guideline na ito, gagawa na tayo ng wall, no? So, unahin natin yung exterior wall. So, ka-current layer tayo sa wall. Na-discuss ko naman yung layering mga boss, no? Pati yung pag-apply, no? Pakipanood nyo na lang yung mga dating video natin. Tapos, ang command dyan is ML or multiline, no? Tapos, justification tayo. No? Tapos, scale natin, exterior wall is 0.15, no? 6 inches. Tapos mag-point na tayo. So, ayun. So, ang gagawin natin ngayon, exterior wall ito. Ang susunod na gagawin naman natin ngayon, yung interior wall naman, no? Multiline pa rin yan. Na-discuss ko naman yung multiline. Mag-i-scale tayo ng 0.10 or 4 inches hollow block yan. Tapos justification tayo dahil center to center. 0 ang aanuin natin, no? Kukunin natin, no? Tapos, ayan. Ayan yung interior wall natin. Medyo manipis siya ng konti, no? Dahil 0.10 lang siya, no? Ang exterior wall kasi na ginawa natin is 0.15, no? Bali 6 inches na hollow block ang ginamit natin sa exterior wall, no? So, ayan yung interior wall tsaka exterior wall natin, no? Ngayon, explode muna natin yung mga multiline na yan para matrim natin mamaya. So, paano gawin yung mga pinto tsaka bintana, no? So, sa totoo lang sa actual job, merong schedule yan mga boss, no? Tingnan natin yung schedule. Yung door 1 is 1 meter, yung lapad. Yung window 1 naman is 2 meters, no? Merong schedule of doors and windows yan, basahin nyo na lang. Tapos yung doors and windows, ito yon, no? Door 1, ito yung 1 meter. Window 1, ito yung 2 meters, no? So, ang gagawin dito, halimbawa dito sa door 1, offset lang tayo ng 0.1 muna dito sa gilid ng wall. Tapos offset tayo ng 1 meter na, no? Saka tayo mag-extend, no? Na-discuss naman natin yung mga command na yan. Tapos saka tayo mag-trim, no? Once na na-trim na yan, current layer tayo ngayon sa doors and windows. Gumawa na rin tayo ng layer, no? Na importante yung layering. Tapos rectangle tayo, na-discuss din natin yung rectangle. Ang dimension niya, yung kapal niya is 0.05, 1 naman yung height niya. Ito yon, no? Yung arc naman, pupunta tayo dito sa start and direction, no? Ito yung gagamitin natin para mabilis. Ito yon, start, mag-e-end tayo rito. Ang direction pataas. Ayan yung door, no? So, ganyan gawin yung mga door. Tapos, kakopy na lang ito mga boss, no? Kung gagawa kayo ng ibang mga door, no? Halimbawa, merong door dito na door 2 ito. Ito yon. Yung door 2 is, ito yon, no? 0.8 siya. Sa mga bedroom yan, no? Ito yon, 0.8,
Tapos sa 0.8 yan. Tapos ang gagawin lang natin na i-offset natin muna itong sa wall no, ng 0.10. Tapos sa 0.8 no. Kahit paano nagka-idea kayo kung paano gawin yan. Tapos sa extend tayo. Itong mga guideline mga boss, pwede nating i-off yung layer nito no. Na-discuss naman natin sa layering na pwedeng i-off yung mga yan. Tapos sa extend. Tapos sa trim tayo. Ayun. So ngayon ikaka-copy na lang natin yung mga boss no. Copy na lang natin ito. Ilalagay natin doon. Pagkatapos ang gagawin natin na i-erase muna natin itong arc dahil hindi naman na ano yan. Ito 1 meter ito. Ito naman 0.8 no. I-stretch tayo. Bawasan natin ito ng 0.2. Ayun, kung 1 meter siya, magiging 0.8 na lang yan. So ang gagawin, move natin ito. Pag-arc na lang tayo niyan no. So arc tayo rito, start, mag-e-end tayo ron, direction doon. Dito sa kabila, mirror na lang yan mga boss no. So kung paano ginawa ito, ganito rin ang paggawa no. Halimbawa, sige gagawin na rin natin yung sa CR no. Door 3, ang door 3 is 0.75 no. So i-offset natin ito ng 0.10 muna. Tapos offset tayo ng 0.75 no. Tapos magti-trim na tayo no. Once na na-trim na yan, pwede tayong mag-copy na lang. Ito. I-copy na lang natin ito para mabilis. Ito yon no. Tapos ang gagawin natin, bawasan na lang natin ito. Babawas tayo ng 0.05. So magiging 0.75 na yan no? Tapos i-rotate na lang natin no? Once na na-rotate na yan, i-move na lang natin. Tapos ang gagawin natin, arc na lang no? So ito yon, start and direction no? So ganun lang yung paggawa ng mga door mga boss no? Pagdating naman sa mga windows, lalong madali ito mga boss no? So kung 2 meters ito, ang gagawin na lang natin dito, gagawa tayo ng guideline no? Dito. Tapos once na guideline tayo, magmi-midpoint tayo ron, erase natin yung guideline. So ibig sabihin itong line na ito naka gitna na siya. Kung 2 meters yung window 1, nasa schedule naman yan mga boss. So yun window 1 is 2 meters ayon. So ibig sabihin nag-offset lang tayo ng 1 meter kabilaan no. 1 meter doon, 1 meter doon, saka lang tayo magla-line na rito no. Tapos mag-offset na lang tayo ng 0.05. Titingnan nyo lang yung sa plano kung paano paggawa ng mga window na yan. No? So, same procedure kung dito sa window 2, window 3, at saka sa window 4. No? Ito yon, gagawa tayo ng line. No? Yung guideline natin pwede rito boss. Yan, gagawa tayo doon para lang ma-midpoint yung gagawin natin. Tapos trim natin. Tapos ang gagawin natin ngayon, mag-o-offset tayo, no? Mag-o-offset tayo ng 0.75, no? Kasi 1.5 yan, no? So, offset 0.75, no? 0.75 plus 0.75, ito na yon, no? 1.5 na yon, no? So, magla-line tayo rito, midpoint to midpoint, then offset na lang ng 0.05, no? So, ayun yun mga boss na. After nun, sa kabila, edi magmi-mirror lang tayo. So, yung mga diniscuss natin command na na-practice natin na dito, na. Ayun. So, para mabilis, na. Dito, window 3. Sa window 3, titingnan natin sa schedule, 0.5, no? So, ibig sabihin, gagawa na naman tayo ng line dito, guideline muna. Kung ang magiging basihan natin yung midpoint nito. So kaya titingnan nyo yung plano mga boss babase tayo sa plano. Ako ginawa ko lang basihan nito. Pero sa ginagawa nyong plano baka iba. Kaya dapat magbabasa rin tayo. No? Kung 0.5 ito, ibig sabihin mag-offset lang tayo ng 0.25 kabilaan. No? So 0.25, 0.25. So 0.5 na yon. After nun, mag-line tayo rito. No?
offset tayo ng 0.05, no? So, ganun lang yung paggawa ng wall, doors, and windows, no? At least binigyan ko kayo ng idea kung paano gawin yung mga wall, doors, and windows. Basahin nyo lang yung ibibigay na schedule of doors and windows, mga boss. Tapos gawin nyo dun sa ginagawa nyong plano, no? Okay, yun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.